Magandang araw sa inyo mga kapundi. Nandito ulit ako sa Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Resort, kung saan may nakita akong isang napakagandang resort na kung tawagin ay Aqua 9. So, dito ito sa Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Resort. Kung wala po kayong mapuntahan sa ngayong summer, dahil summer pa naman ngayon, pwede nyo pong bisitahin ang Aqua 9 mini resort dito sa Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Resort. Napakaganda dito kapundi at very relaxing. Hindi siya crowded. Napapaligiran siya ng mga lush na halaman. At yung ipapakita ko sa inyo, napakaganda ng yung privacy dito. Napakaganda at mayroon sila mga magagandang mini cabana or mga kubo na makikita dito. So ito kapundi yung naka very relaxing talaga. At sa ngayon, walang tao dito ngayon dahil siguro mas maganda pumunta dito pag weekend, kung gusto nyong may mga kasabay. Pero kung gusto nyong masolo yung resort, siguro weekdays, open sila weekdays at hindi siya crowded. Napakaganda ng scenic, yung mga halaman, ayan, nakikita nyo yung dito. Very romantic place, tapos mayroong privacy. Hindi crowded at siyempre yung makikita yung mga naggagandahang mga halaman katulad ng bromeliads at mga lush na iba't ibang klaseng plants, mga flowering plants, zinnia. Then dito kaya pupuntahan natin dito yung napakagandang views dito, yung mga variegated na tawag dito yung gumamila, lush na yucca plants na napakagandang tingnan. Tapos dito, wow, ang ganda ng place. Ayun, Bird of Paradise, then mga saging. Ayun yung makikita dito sa paligid ng resort. Aqua 9 Resort dito sa Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Resort. Ito kapundi yung napakaganda ng resort dito sa Aqua 9, San Jose. Pwedeng mamasyal dito, mayroon silang ino-offer na overnight, murang-mura. Yung cottage nila is for family. It's about 1,000 lang yata for family na yon. At maganda pa, tapos marami kang makikitang mga halaman. Ito katulad nito. Wow, nito. Ang ganda-ganda ng pagkataba nito. Ayun. Mga plants. Yung banda na orchids, ayan, flowering siya, napakaganda. Hydrangeas.
Magkano po na per night dito, Nay? O yan. 1,100. 1,100. Pang ilang pong tao? Pag nag-overnight, 1,150. So ito yung kapramdi yung kwarto nila dito, air condition naman po. Yung ano dito for family, air condition. Ayan. Pang ilang tao to, mga pang lima, no? Dalawa, isa sa taas. Ayan. So saan po yung may kompleto po ba na may CR? Dito wala pa. Sa kabila lang po may CR. So ito yung kwarto dito sa Aqua 9 Resort dito sa Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Sur. So yung ano yung CR po common. Dito sir. Sabi yun. Common yung CR nung ano. Tapos meron din pong isang kwarto na mayroong sariling CR. So magkano po yung ano yung rate nung 1,500 overnight for family rin po? Ito po yung 1,500. 1,500 per night. Tapos may kasama na may CR siya. Then yung ano niya double deck na ano, dalawang kama na double deck, din meron siyang sofa. Ayun. So pwede pang matulog dito sa sofa. Then mayroon siyang CR. Ayan, air condition room. Tapos, paglabas mo ay swimming pool. Kung gusto mong ano dito, maligo, ano ba, magpapahinga ka, then pagsawa na kayo matulog, dito sa kwarto, punta lang kayo dun sa swimming pool kasi may swimming pool dito sa labas ng cottage. Then, syempre, yung scenic dito, napakaraming plants, maganda, presko. Hello. Kumusta po? Kumusta? Ano kuya, magkarigos kasi rain or shine. Okay. Punta na kayo, let's go Partido Aqua!